susuko at hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Amen. So, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Muli, narito tayo sa Tinig ng Pag-asa. Ngayon po ay February 21, 2022. Ito po yung muling Lunes sa ating morning devotion sa Tinig ng Pag-asa. Amen. So, samahan niyo po ako sa maiksing oras na tayo'y magbulay ng kanyang salita at matuto. At ngayon nga pong February, ang tema pa rin natin ay patungkol sa sacrifice. At ang pag-uusapan po natin ngayon is about sacrifice pa din. Kaya bago po tayo magsimula, tayo po muna yung manalangin. At kung kayo po ay nasa inyong mga tahanan, tayo po yung manalangin at yumuko at pumikit. Ama namin Diyos na buhay, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus at sa pakikipisan ng Santong Espiritu, Lord, sa iyo namin tinitiwala ang umagang ito. Lord, kami po turuan mo. Nais po namin ikay makilala pa sa tama at bibliyak pamaraanan lamang. Lord, sa iyo po namin tinalagak ang aming puso't isipan, ipaunawa mo po ay iyong salita. Santong Espiritu, ikaw po ang siyang manguna sa lahat ng aming gagawin at magpaunawa po nito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. So ang ating pong pag-aaralan ngayon mga magulang, mga kapatid, about holy and acceptable. Amen. Ang title po nito is Holy and Acceptable. Amen. So basahin po natin sa Romans 12 verse 1. Ang sabi po dito, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your body as a living sacrifice, holy and acceptable to God. Amen. So ito po yung sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, na kung saan sinasabi niya, siya'y nakikiusap na na ang ating daw katawan ay ialay natin ng holy and acceptable sa ating Panginoon. Siguro, nung panahon na kung babasahin po natin itong Romans, yung pamumuhay ng tao, hindi na siya holy sa paningin ng Diyos. Hindi naka-acceptable yung kanilang pag-aalay sa Panginoon, yung pamumuhay sa Panginoon. Kaya nga kung babasahin natin ito'y pamumuhay sa Kristiyano. Tinuturuan niya ang mga tao, ang mga Kristiyano sa Roma,
na kung paano mamuhay, kung paano galangin ang ating Panginoon, kung paano mag-alay, kung paano tamang pag-aalay. Amen. So, ang pag-uusapan natin ngayon is about holy and acceptable. Unahin po natin yung acceptable. Amen. Acceptable. What is acceptable sacrifice to God? Amen. Ano po ba yung karapat-dapat, di ba, na pagsamba sa ating Panginoon, na pagsasakripisyo? Basahin po natin sa Matthew 22 verse 37. Sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong pag-iisip. Amen. Ito po yung sabi ni Jesus Christ. Ano pong sabi? Ito po yung pag-ano natin ngayon. Yung number 1, puso. Yung pangalawa, kaluluwa. Yung sunod, isipan at lakas. Amen. Sa paghahandog sa Panginoon, kailangan po magkakasama yan. Hindi magkakahiwalay yan. Hindi yung pagpupunta ka ng church, o di kaya sasamba ka sa Panginoon, yung puso mo nasa Kanya, pero iba pala yung takbo ng isipan mo. Yun po yung hindi karapat-dapat na pagsamba sa atin. Hindi po acceptable yon. Ang gusto ng Diyos, magkakasama yan, yung buong puso, di ba? Sabi yan, sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso. Buo po, hindi po kalahati, hindi po 3/4, hindi po 1/4, hindi po 1/2. Kailangan po buo. Sa tuwing haharap ka sa ating Panginoon, ano pa, buong kaluluwa. Kailangan buong kaluluwa. Ano ba yung kaluluwa? Yan po yung 5 senses natin. Kunwari, nasa church ka. Yung paningin mo nasa pastor, pero yung tenga mo pala nandun sa iba. 'Di ba? Yung isipan mo pala nandun sa labas. 'Di ba? Hindi po acceptable sa Panginoon 'yon. Kaya nga po ang sabi diyan, buong puso. Hindi po ba? Kailangan pag sa-sacrifice ka ng ating buhay sa ating Panginoon, kailangan buo 'yan. Amen. Kaya nga po nung Old Testament, mga magulang, mga kapatid, kung babasa po tayo sa Old Testament, ang inaalay po nila is mga tupa. 'Di ba? Buhay po 'yun. Tapos papatayin, 'di ba? Sa panahon po nga natin ngayon, hindi na tupa, hindi na hayop. Ikaw na mismo. Kaya nga sa ating buhay ngayon, napaka-importante ng ating katatayuan, ng ating puso, ng ating isipan, ng ating kaluluwa, ng ating lakas sa harapan ng ating Panginoon, 'di ba? Ngayong New Testament, ang ihahandog na natin sa ating Panginoon, tayo na mismo, 'di ba? Kaya nga ang sabi diyan, 'di ba? I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, you present your bodies as a living, buhay. Kailangan buhay, 'di ba? Dati tayo patay, baliktad Nung Old Testament, yung tupa papatayin. Ngayong New Testament, tayo nung hindi pa natin tinatanggap si Kristo, patay tayo. Naging buhay lang tayong handog nung tanggapin mo si Jesus, 'di ba? Kaya nga living sacrifice na tayo. Hindi na tayo papatayin, kundi tayo buhay na ihahandog sa Panginoon, na hindi na papatayin. Kundi maraming tao ngayon, patay pa sila kasi hindi nila tinatanggap si Jesus Christ. Di ba? Magiging living sacrifice lang sila, magiging holy lang sila, magiging acceptable lang sila kapag tinanggap nila si Jesus Christ. Amen. Acceptable, amen. Unahin po natin yung heart. Sa pag-sacrifice sa Panginoon, kailangan yung puso mo nandyan. Ang laman po niyan, dapat si Jesus. Di ba? Hindi dapat ang laman niya ay pang makamundo. Napaka-importante po kasi mga magulang, mga kapatid, na pag magsasacrifice ka ng iyong buhay, unang-una dyan, yung puso mo, dapat tama. Dapat malinis. Dapat ang laman niyan si Jesus. Dapat ang namumutawi dyan, ang tibok niyan, puro love. Amen? Kaya nga ang sabi dito, ang puso mo'y ingatan. Sabi sa Kawikaan 4:23, ang puso mo'y ingatang mabuti at alagaan, pagkat iyan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay. Anong sabi? Ingatan daw natin ang ating puso. Sa tuwing naharap ka sa Panginoon, kailangan tama ang puso mo. Amen? Sa tuwing sasamba ka sa Panginoon, dapat tama ang puso mo. Dahil kung ang puso mo humarap ka sa Panginoon, di ba? At meron diyang dungis, meron diyang bahid, maniwala ka, ang hirap magpuri sa Panginoon. At hindi ka kakatagpuin ng ating Panginoon. Kailangan sa bahay pa lang, tinatama mo na. Sinasabi mo na, kaya nga may 1 John 1 na yun. Diba? Kung ikukumpisal mo, diba, ang ating pagkakasala, tapat ang Diyos at banal na ikay patatawarin sa makatuwid, bago ka humarap sa Panginoon, kailangan mo munang linisin. Diba? Diba nga pa, kung ka pumunta ng church, naliligo ka muna. Diba? Kailangan mo munang maligo para pag humarap ka sa iyong mga ka-brother, ka-sister, mabango ka. Diba?
acceptable ka, di ba? Subukan mo pumunta ka sa church para kang may grasa, di ba? Hindi ka tanggap-tanggap. Church yun eh, pupuntahan mo si Lord eh. Ganon din sa Diyos, di ba? Ang puso natin ay ingatan nating mabuti at alagahan ito pagkat iyan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay. Amen? Tuwing pupunta ka sa church, tuwing magsasacrifice ka ng mga papuri, kailangan po ang laman ng puso mo, walang iba kundi ang Diyos. Di ba? At dapat palagi pong empty yan. Amen? Dapat empty yan palagi. So tuwing mag-sacrifice ka. Para ano? Para ang Diyos ang kanumatagpo yan at Diyos po uling maglalagay ng laman yan. Amen? Dahil tandaan po natin sa maghapon o sa isang linggo, di ba? Marami tayong nakakasalamuha. Siguro nauubos yung pondo natin sa puso, sa pagpapatawad, sa pag-iintindi sa ating mga kapwa. Di ba? Nauubos. Kaya kailangan nating magpalagay uli ng mga bagong laman, ng mga bagong turo, ng mga bagong payo sa ating Panginoon, di ba? Kaya nga napaka-importante sa tuwing pupunta ka ng mag-aalay ka, di ba? Mag-aalay ka ng papuri, mag-aalay ka ng iyong buhay, dapat ang puso natin malinis. Amen. Napaka-importante po niyan. Amen. Kaya nga po ang sabi sa Mateo 21, sapagkat kung nasaan naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Nasaan ba ang iyong kayamanan? Di ba? Nandito ba sa mundo o nasa Panginoon? Amen? Napaka-importante po kapatid na ang yaman natin ng puso mo dyan. Di ba? Ang puso mo, ang laman niyan, si Jesus Christ. Siya ang yaman natin. Di ba? Kaya nga sapagkat kung nasaan naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Amen? Kaya nga napaka-importante na malinis yan. Di ba? Huwag kang maglagay dyan ng mga pangit na bagay, na kayamanang pangmundo, na nabubulok. Dapat ang laman lang nito, si Jesus. Sa tuwing magsasacrifice ka, sa tuwing mag-o-offer ka, para katagpuin ka, para maging acceptable ito sa Panginoon. Dahil kung ang laman ng iyong puso ay yamang pangmundo, hindi po siya acceptable sa ating Panginoon. Diba? At hindi po katatagpuin ng Diyos yung puso natin. Amen? Kaya nga po, ang sabi po dito, pag marumi ang puso, madumi din ang lalabas sa bibig. Totoo po yan. Diba? Kapag ang puso mo, hindi mo pinalinis sa Panginoon, ang lalabas dyan sa bunganga mo is mga pawang madudumi din. Diba? Ang sabi sa Biblia, diba? Sa Matthew 12 verse 34, lahi ng mga ulupong, sabi po ni Jesus to, paano kayo makakapagsabi ng mabubuting bagay? Gayong kayo'y masasama. Kung ano ang umaapaw sa puso, ay siya ring sinasabi ng bibig. Amen? Kung ano daw yung umaapaw sa puso, punong-puno na ng galit, punong-puno ng hinanakit yung puso mo, asya daw naman lalabas sa bibig. Hindi po ba? Hindi ka pwedeng mag-alay ng papuri sa Panginoon, Lord, praise the Lord, praise the Lord, pero yun naman pala ng puso mo, diba? Pang makamundong bagay, yun po yung lalabas sa'yo, diba? Pwede kasing mapeki yun, tumataas kang kamay, pero laman pala ng puso mo is hinanakit. So bago ka mag-sacrifice sa ating Panginoon, kailangan malinis. Kailangan clean, di ba? Kailangan free, kailangan empty ang ating puso tuwing magsasacrifice ka para ang Diyos siyang magbukas. Ay ang Diyos ang magpuno ng mga bagay, ng kanyang mga salita. Kasi hindi magiging epektibo po ang salita ng Diyos sa ating buhay kung ang puso natin ay may lamang pang makamundo. Ay may lamang pang sariling mithiin, naisin, di ba? Hindi po kikilos ang Diyos dyan, mga magulang, mga kapatid. Kaya ang gusto ng Diyos, sa ting isa-sacrifice mo, as a living sacrifice ang ating buhay, dapat empty ka palagi. Di ba? Empty ka palagi tuwing lalapit ka sa ating Panginoon. Di ba? Meron nga po tayong kapatiran sa Parañaque. Galit daw siya, kaya nahirap niya na daw makapagpanalangin. Yun po talaga ang totoo nun. Kapag may galit sa puso mo, nakakalimutan mo ng manalangin, 'di ba? Nakakalimutan mo ng magpatawad, 'di ba? Napaka-importante po talaga sa buhay ng tao yung puso natin. Na siya ating ingatan. Dahil ang puso po ang tinitignan ng ating Panginoon. Amen. Tuloy po tayo. At ang pangalawa, ito po mga binabanggit ko na to na puso, na soul, mind, kailangan po sa pagsasakripisyo, magkakasama to. Hindi po to magkakahiwalay, kapatid. Di ba? Hindi po to ang puso mo nasa Panginoon pero yung isipan mo nasa iba naman, nasa ibang lugar naman. Hindi po yung acceptable sa Panginoon. Yung pangalawa po, soul. Ano ba yung kaluluwa? Di ba yung kaluluwa natin? Ito yung ating senses, 5 senses, di ba? Yung hearing, smelling, tasting, seeing, feeling, di ba? Yan po yung soul natin.
Kaya nga po nung si David, di ba? Yung feeling niya, yung soul niya, ayaw na magpuri sa Panginoon, kinuman niya na. Ang sabi po saan dyan? Sa awit 103 verse 2, sabi yan, si Yahweh ay papurihan, o aking kaluluwa, huwag mong kaliligtaang mabuti niyang gawa. Di ba? Bless the Lord, O my soul, sabi ni David, ni Haring David. Inutusan niya, kinuman niya na yung kanyang kaluluwa. Kasi iba yung pakiramdam eh. Naranasan niyo na po ba yun, mga magulang, mga kapatid? Pupunta kang church, pero iba yung pakiramdam mo. Pakiramdam mo, gusto mo bang matulog? Pakiramdam mo, gusto mo, mayroon kang gustong puntahan, pero may church. Di ba? Pag gumising ka ng umaga, ang isipan mo kaagad, nandun sa trabaho, naranasan mo na po ba yun? Di ba? Kaya nga dapat, ikukumand palagi natin yung atin. Kasi, ang hirap lumapit sa Panginoon, na ang kaluluwa mo, ay ibang iniisip, ibang motibo. Di ba? Kaluluwa, gusto mo, feeling mo palagi, gusto mo comfort ka. Di ba? Feeling mo palagi, gusto mo, masarap lagi yung nakakain mo, natitikman mo, yung naaamoy mo. Di ba? Katulad po ni Haring David, di ba? Yung feeling niya, parang ayaw na magpuri ng kanyang kaluluwa. Kasi mas nahumaling na, mas na-overwhelm na siya sa mga nararanasan niya. Kaya nga naisip-isip niya, hindi na maganda. Kaya nga inutusan niya na, bless the Lord, O my soul. In all is within me, bless thy holy name. Di ba? Si Yahweh ay papurihan, o aking kaluluwa. Huwag mong kaliligtaan, mabuti niyang gawa. Tandaan natin, di ba? Para makabalik uli ang ating kaluluwa, anong pinakamagandang isipin mo? Isipin natin palagi yung mabubuti niyang gawa. Katulad ng sinabi dito ni Haring David. Palagi mong isipin yung ginawa sa atin ng ating Panginoon, di ba? Maging ang kaluluwa ng ating Diyos, di ba? Yung feeling ng ating Panginoon, nahirapan siya, di ba? Yung isipan ng ating Panginoon, di ba talagang nagsuffer talaga siya sa lahat ng kasalanan, dinala niya, bit niya. Kaya nga isipin palagi natin, kapatid, sa tuwing ikaw ay magsasacrifice, sa tuwing ayaw na ng soul mo, di ba? Nangihina na. Di ba? So ting parang ayaw mo na palaging umatin, na-overwhelm ka ng mga problema, ng mga pagsubok, di ba? Parang ayaw mo na mag-sacrifice, ikaw na nga ang living sacrifice, parang ayaw mo na pumunta ng church, di ba? Isipin mo palagi yung mabubuting gawa na ginawa sa atin ng Diyos. Amen? Palagi mong isipin na ang Diyos ay mabuti sa buhay mo, na ang Diyos ay inalay ang kanyang buhay, na ang Diyos inalay ang kanyang, siya'y bagamat Diyos, hinubad ang pagiging Diyos, di ba? Nahirapan siya, dumanas ng maraming sakit, dumanas ng maraming hirap, dumanas ng maraming sugat, di ba? Yun palaging isipin natin sa ting magsasacrifice tayo. Kasi si Jesus po nagsacrifice eh. Sinacrifice niya mismo yung sarili niya at dumanas po siya ng hirap. Di po ba? Kaya nga isipin po palagi nating magulang, mga kapatid, sa tuwing ikay manghihina na, pinakamaganda mong isipin, wag mo isipin yung pupunta ka ng Baguio, magpapalamig. Wag mo isipin palagi pupunta kang Tagaytay, pupunta kang Boracay, pupunta ka ng iba-ibang lugar. Hindi ka naman talaga doon eh, manghihina ka pa rin doon, mapapagod ka doon. Diba? Ang isipin po palagi natin, mga magulang, mga kapatid, sa tuwing ikaw ay mag-sacrifice, sa tuwing ikaw ay hinang-hinana, isipin mo yung mabubuting gawa na ginawa ng Diyos sa buhay natin. Dahil ang Panginoon po, mga magulang, mga kapatid, di ba? Alam niya ang nangyayari sa ating buhay. Amen? Ang sabi nga po dito, sa awit, di ba? Yun nga po yung babanggit ko kanina. Si Yahweh ay papurihan, o aking kaluluwa, at huwag mong kaligtaang mabuti niyang gawa. Amen. Ito po yung kasama sa acceptable, di ba? Kailangan yung puso mo malinis, kailangan yung soul mo. Dapat, kung nangihina man, kung parang feeling mo ayaw mong umaten, kailangan mong ikuman dyan, kapatid. Kasi nga, living sacrifice ka na. Diba? Para maging acceptable ang ating pagsasacrifice ng ating buhay sa ating Panginoon, kailangan ang laman ng isipan mo is ang Diyos, diba? Ay ng kaluluwa mo, diba? Ang laman ng ating buhay, ng puso, dapat palaging malinis, hindi madumi. Amen? Pangatlo po, sa acceptable, yung mind natin. Ito, napaka-importante, binabanggit ko kanina. Yung isipan natin. Ang sabi po sa Filipos 4:8, bilang pagtatapos, mga kapatid, dapat maging laman ng inyong isip ang mga bagay na karapat dapat, kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kagalang-galang. So tuwing magsasacrifice ka, di ba? Sa ating isipan, pagbungan mo pa lang sa church, di ba? Challenge na kaagad, di ba?
kung ano na kagad yung isip. Dapat iset mo na kagad yung mind mo sa presence ng ating Panginoon. Kasi pag ang isipan mo, pumasok ka na ng church, o di kaya nanalangin ka na, sa umaga pa lang, challenge na eh. Kung ano iisipin mo eh. Iisipin mo bang hawakan ng cellphone? Iisipin mo bang hawakan ng Bible? Iisipin mo unahin ng Panginoon sa panalangin? Di ba? Challenge na palagi. Kaya nga sabi dito ni Apostol Pablo, bilang pagkatapos mga kapatid, dapat maging laman ng inyong isip, mga bagay na karapat-dapat. Sa umaga pa lang, isipin mo palagi yung karapat-dapat. Di ba? Ano bang karapat-dapat? Isipin mo ang Diyos. Isipin mo ang kanyang salita. Isipin mo ang pangako ng Diyos sa maghapon. Isipin mo palagi ang ating Panginoon. Amen? Mga bagay na kapuri-puri. Di ba? Huwag ka mag-isip ng hindi kapuri-puri, kapatid. Di ba? Napaka-importante sa pagsasacrifice ng isipan. Hindi po magkakahiwalay yan. Sa tuwing sasamba ka sa Diyos, sa tuwing pupunta ka ng church, di ba? Kailangan yung mind, kailangan po yung ano natin, yung ano ba yung una natin, soul, tapos yung mind natin, yung heart natin, magkakasama po yan. As a living sacrifice nag-living sacrifice tayo, dapat iisa yan. Nagkakasundo yan na pinupuri ang Diyos, tinataas ang Diyos, di ba? Sinasa puso ang Diyos, sinasa isip ang Diyos, di ba? At ina-apply sa ating kaluluwa ang ating mga natutunan. Amen? Kaya nga po, ang sabi ba yan, mga bagay na totoo. Isipin mo palagi mga totoo. Paano ba natin makikita ang katotohanan? Siyempre sa pamagitan ng kanyang salita. Di ba? Napaka-importante na kailangan palagi nating makarinig ng salita. Dahil ang salita ng Diyos, totoo po yan. Hindi po yan nagtatangi, hindi po yan nagsisinungaling. Kung anong sinabi ng Bible, magaganap po yan sa buhay mo at sa buhay ko. Kasi maraming tao ngayon, ngayon, lumalabas, di ba? Na hindi totoo. Mas piliin palagi nating ilagay sa ating isipan yung mga bagay na totoo. Di ba? Ano yon? Walang iba kundi ang salita ng Diyos. Walang iba kundi si Jesus. Ano sabi niya sa kanyang salita? I am the way, the truth. Di ba? Sa tuwing magsasamba ka sa Panginoon, sa tuwing sacrifice mo yung buhay, palagi mong isipin ang totoo. Palagi mong ilagay sa isipan mo ang totoo. Ano ang totoo? Ulitin ko, ang Biblia yon. Walang iba kundi si Jesus yon sa ating buhay. Di ba? Huwag kang mag-isip ng mga bagay na hindi totoo. Kasi nandyan ang challenge eh. Nandito sa isipan natin ang challenge eh. Di ba? Maraming ini-inject ang kaaway sa ating isipan na mga pangbagay sa mundo. Na kung saan, nagiging laban, nagkakaroon ng laban. Kung saan ba magtatagumpay dyan. Pang mundo o pang makalangit. Di ba? Pang Panginoon o pang lupa. Palagi nating ilagay sa ating isipan, kapatid, yung mga bagay na totoo. Amen. At matatagpuan po yan sa salita ng Diyos. Sabi pa dito, matuwid, marangal. Diba? Isipin natin yung palaging marangal. Diba? Huwag kang mag-isip ng hindi marangal. Ano pa? Matuwid. Kailangan isipin mo palaging matuwid. Dahil ang Diyos natin, matuwid siya. Yung mga baluktot, diba? Pag mali, mali. Diba? Ganun ang Panginoon eh. Pag mali ka, mali ka. Kaya lang dito sa mundo, dahil sa batas natin, ba? Minsan, yung mali, ginagawang tama. Basta meron kang pera. Basta meron kang pantapal, kaya. Di ba? Pero sa Panginoon, hindi po pwede yun. Pag mali ka, itutuwid ka talaga ng Diyos. Pag mali na ang nilagay mo sa puso mo, di ba? Lililisin ng Diyos yan. Anong kailangan lang natin gawin? Pag mali na ang mga nasa isip mo, di ba? Kailangan mo nang magpalinis. Kailangan nang i-vacuum yan. Yung mga pangit dyan sa isipan mo, yung mga pangit dyan sa puso mo, kailangan nang mailabas yan. Para mapalitan ng Diyos ng mga bagay na marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig, at kagalang-galang. Amen. Yan po yung mind. Nakasama sa acceptable. Na pagka pinresent mo ang iyong body as a living sacrifice, kailangan nagkakaisa po yan. Magkakasama po yan. Hindi ka pwedeng pumunta ng church, iba iniisip mo. Di ba? Hindi po mararanasan ng Diyos. Kaya nga po, napaka-importante, sa bahay pa lang, tinuro ka po ng ating pastora, di ba? Yung pumunta ka ba ng church, may excitement ka ba? Kasi pag wala kang excitement, sa bahay pa lang, hindi ka na nanalangin, hindi mo na sinabi sa Panginoon na gusto kitang maranasan, di ba? Ang hirap mo nun. Hindi mo na kagad sinet yung puso't isipan mo sa Diyos, hindi mo talaga mararanasan ng Diyos.
Ang Diyos gusto niya talagang magparanas sa ating buhay, di ba? Kaya lang, minsan kasi dala ng mga problema at pagsubok sa buhay, di ba? Mas yun na yung ating iniisip, di ba? Kaya nalalayo ka na. Nalalayo ka sa tunay na pagsasakripisyo, di ba? Kaya nga ang ating buhay, living po yan, sacrifice sa ating harapan ng Diyos. Tuloy po natin. Ito po yung sa pang-apat na po, strength, sa lakas, di ba? Strength. Ngunit, sabi sa Isaya, ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad silang tulad ng agila. Sila'y tatakbo, ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad, ngunit hindi manghihina. Ha? Sa pag-offer mo ng buhay mo sa Panginoon, kasama po dyan yung lakas. Di ba? At kung ikay kulang sa lakas, ha? Kung ikay kulang sa lakas, nanghihina ka na, hinang-hina ka na, anong sabi dyan? Ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kanino? Kay Yahweh. Di ba? Pag magsasacrifice ka sa ating Panginoon, sabi mo mahina ka, Lord, palakasin mo ako. At ang Diyos magpapalakas sa'yo. Dahil ang tunay na source ng kalakasan, walang iba kundi sa Diyos. Diba? Ang tunay na source ng buhay, walang iba kundi sa Diyos. Diba? Hindi mo pwedeng matagpuan kay brother yan, kay sister yan, diba? O kung kanino man. Diba? Kahit nga mga doktor pag hindi na kaya diba? Anong sinasabi ng doktor? Pag hindi na kanila kayang gamutin, ipagpasa Diyos na lang po natin yan. Diba? Kahit mga doktor, ganun ang sinasabi. Ang tunay po talagang kalakasan, natatagpuan yan sa Diyos. Bakit? Siya po kasi ang lumikha ng ating lakas Diba? Kaya niya tayong bigyan ng kalakasan. Diba? Kung nanghihina ka na kapatid sa paglilingkod sa Panginoon. Diba? Ang gusto ng Diyos maging acceptable ang buhay mo sa Kanya. Kung ikay maraming problema, parang ayaw mo na. Diba? Masyado na ikaw nahuhumaling sa pangmakamundong bagay. Diba? Na-overwhelm ka na sa maraming problema. Diba? Parang down na down ka na kapatid, lumapit ka sa Panginoon. Ang sabi niya, ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad silang tulad ng mga agila. Sila'y tatakbo, ngunit hindi mapapagod. Yan ang kagandahan kapag nasa Panginoon ka. Habang ikay nagpapatuloy sa paglilingkod, pag tama ang puso mo, pag tama ang isipan mo, pag ang kaluluwa mo, ang sentro ng ating Panginoon, di ba? Kahit pumunta ka ng pumunta, hindi ka mapapagod. Di ba? Bakit? Literal na mapapagod ka. Pero ang sinasabi diyan, pag ikay pagod, palalakasin ka ng Diyos. Di ba? Walang taong hindi napapagod. Lahat tayo napapagod. Pero ang sikreto, para tayo ibigyan ng kalakasan, para manumbalik ang ating kalakasan, is sa piling ng Diyos. Di ba? Sa piling ng ating Panginoon. Kasi po ang totoo, ang mundo, pasama na talaga ng pasama. Di ba? Wala na pong mabuti. Kaya nga kung hindi ka lalapit sa Panginoon, katulad ng sinasabi dito sa Isaya, na ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad silang tulad ng mga agila. Sila'y tatakbo, ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad, ngunit hindi manghihina. Amen? Sarap. Di ba? Sa ating Panginoon, di ba? The more na tayo nagpapatuloy sa paglilingkod, lumalakad tayo as a living sacrifice, holy and acceptable sa ating Panginoon. Di ba? Hindi ka mapapagod. Bakit? Kasi ang kalakasan palaging nandyan sa piling ng Diyos. Amen? Yan po yung strength natin. Magkakasama po yan. Ulitin ko po. Bilang isang handog, magkakasama po yan sa acceptable na kailangan ng Diyos na makita sa atin. Yung ating puso, ano yung una? Yung ating puso, yung ating kaluluwa, yung ating isipan, yung ating kalakasan. Amen? Kapag magkasamba ka sa Panginoon, dapat magkaisa yan. Yung lakas mo, kung ikay nanghihina, ibibigay mo sa Diyos. Di ba? Para palakasin. Kung yung isipan mo, gulong-gulo ka na, ang magpapakalma niyan, walang iba kundi ang Diyos. Di ba? Kaya nga sabi sa Pilipos 4:8 di ba? Kung ang kaluluwa mo, parang feeling mo, ayaw mo na, parang ayaw mo na makinig ng mga bagay-bagay, di ba? Kasi palagi na lang chismis ang iyong naririnig, puro si haka-haka, si kuro-kuro, si sabi-sabi, di ba? Ang ilagay mo sa isipan mo, salita ng Diyos. Di ba? Yung puso mo parang iba na ang laman, iba na bumubukal sa bibig mo. Kasi sabi, out of the abundance of the heart, the mouth speak. Kung ano po yung laman ng puso mo, sinasabi ng bibig mo.
Mapapansin mo naman po sa sarili mo yan eh. Di ba? Kung ano na yung lumalabas sa bibig mo, kung puro praise pa ba, kung puro papuri pa ba sa Diyos, di ba mapapansin mo po yan. Kaya, pansinin mo kapatid, kapag ka lumalabas na, bumubukal na sa bibig mo is, puro na lang chismis, puro na lang kung ano-ano, may problema na. Di ba? Kailangan mo na talagang i-offer yung buhay mo muli sa Panginoon. Di ba? Kailangan mo na uling magpalinis. Yan po yung acceptable sa ating Panginoon. Yung mind mo, yung soul mo, yung heart mo, yung strength mo. Pag pumunta ka ng church, pag sumamba ka, o di ka man pumunta ng church, sasabay ka man, sumasamba ka man sa Panginoon, kailangan maayos yung mga yan. Kailangan nagkakaisa yung mga yan. Kailangan isa ang tibok niyan. Isa ang iniisip niyan. Walang iba kundi ang ating Panginoon. Amen. So, dito na po tayo sa pangalawa. Dalawa lang po ito. Holy and acceptable. Inuna ko lang po yung acceptable. Yung pangalawa po, ano na? Holy. Ito na. Holy. Ibig sabihin niya, banal. Walang kapintasan. Amen. Sino ba ang pinagmulan ng kabanalan? Ito. Sino po ba talaga ang pinagmulan ng kabanalan? Walang iba kundi ang Diyos. Ang sabi po sa unang Pedro 1:15 hanggang 16, dahil ang Diyos na pumili sa inyo ay banal. Sino daw pumili sa atin? Diyos ang pumili sa atin. Sino daw siya? Banal. Di ba? Sa inyo ay banal. Dapat din kayong magpaka-banal sa lahat ng inyong ginagawa. Amen. Ang pinagmulan ng kabanalan, walang iba kundi ang Diyos. Ang Diyos lang naman talaga ang banal, hindi naman tayo banal eh. Pero nga, dahil ang Diyos na pumili sa atin ng banal, kailangan daw nating maging banal sa lahat ng ating ginagawa. Sa tuwing mag-sacrifice ka ng buhay mo, kailangan banal yan. Kailangan tama yan. Kailangan walang bahid yan. Kailangan katanggap-tanggap yan. Dahil ang Diyos natin ay banal. So sa makatuwid, kapag ikay naghandog, dapat banal kasi banal yung paghahandugan mo. Di ba? Banal ang ating paghahandugan. 16, sapagkat nasusulat, magpakabanal kayo sapagkat ako ay banal. Amen? Paano bang magiging banal? Paano ba mamimaintain yung pagiging banal natin? Walang iba kundi sa piling ka lang ng Diyos. Di ba? Subukan mong umalis sa presensya ng Panginoon. Banal ka pa ba? Hindi ka na banal. Subukan mong alisin si Kristo sa buhay mo. Hindi ka na banal. Di ba? Tanging nakapagpabanal lang sa atin, si Jesus. Di ba? Kaya nga tayo naging living sacrifice eh. Di ba? Kaya nga tayo naging holy. Naging acceptable sa kanyang paningin. Because of the Lord Jesus Christ. Na inaccept natin sa ating puso. Na personal nating tagapagligtas. Amen? Kaya nga po, ang sabi dito, sa pamagitan ng pag-aalay ni Jesus ng kanyang buhay, tayo ay naging banal. Amen? Kung wala kasing maaalay, di ba, si Kristo, kulang na kasi sa Old Testament yung mga tupa-tupa eh. Kaya umisip ang Diyos ng isang paraan para isang alayan na lang. Yan na po yan si Jesus Christ. Inalay niya ang kanyang sarili. Di ba? Bilang isang handog na banal, buhay. Di ba? Buhay po si Jesus Christ nung inalay. Di ba? Kaya nga po, kung tanggapin na natin si Kristo, naging banal na rin tayo through Jesus Christ. Amen? Hindi ka po kasi magiging banal kung wala si Kristo sa buhay mo. Palagi po natin tandaan kapatid, di ba? Sabi diyan, dito sa ating binasa, sa verse na to, dahil ang Diyos ay banal na pumili sa inyo, dapat din kayong magpakabanal. Magiging banal po tayo kapatid. At yung maghahandog ka, kailangan, yung ihahandog mo, banal yan. Kasi yung pumili sa atin, banal siya. Paano mamimaintain yun? Palagi po tayong makinig ng kanyang salita. Ang nagpapabanal sa tao, walang iba kundi ang kanyang salita. Walang iba kundi ang ating Panginoon. Amen. How to become a holy. Yan. Paano nga ba maging banal? Diba? Paano? Number 1, yeah? Accept Jesus Christ sa ating puso. Diba? Kailangan mo palaging tanggapin si Kristo. Kailangan, katulad kanina sa acceptable natin, di ba? Una, heart. Kailangan palaging si Kristo ang laman yan. Para ma-maintain natin ang kabanalan sa ating buhay. Para palagi nating ma-maintain ang kasagutan. Palaging ang ating panalangin ay umaabot sa trono ng Diyos. Di ba? Ang sikreto niyan, palaging si Kristo ang sentro ng ating puso. Di ba? Kailangan palaging ang ng laman nito, si Jesus. Di ba? Ang sabi ba niya sa Romans 10:9,
Sabi diyan, because if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. Amen. Kung ikay maniniwala na si Kristo, di ba, sa iyong puso, Na siya'y nabuhay mo magmuli, di ba? At mananampalataya ka, di ba? maliligtas ka. Alam ko po marami na sa atin ligtas na. Tinanggap na si Jesus Christ sa puso. Pero, hindi po doon natatapos eh. Nasa mundo ka pa eh. Nasa mundong ibabaw ka pa. Na kung saan, pwede pang maagaw. Pwede pang mapalitan si Kristo sa puso mo. Di ba? Kaya nga palaging i-accept natin si Jesus Christ eh. Kaya nga palagi tayo nakapakinig ng salita ng Diyos eh. Para ma-maintain dyan sa pagkakaupo sa ating puso ang ating Panginoong Jesucristo. Pwede kasing mapalitan yan. Di ba? Kapag palagi mo nang pinapakinggan, ay pang mundo. Di ba? Kaya nga kung ano yung lumalabas sa bibig mo, kung palaging Jesus yan, kung palaging lumalabas yan, bumubukal dyan, puro gawain, puro praise the Lord, puro ka magagandang salita, puro Bible, si Jesus pa nakaupo dyan. Pero kapag hindi na si Jesus nakaupo dyan, mapapansin mo sa isang tao, puro hinanakit na, may problema na yan, unti-unti na. Di ba? Pinapalitan mo na si Jesus Christ sa puso mo. Kaya nga, para ma-maintain ang kabanalan sa ating buhay, di ba? Para ma-maintain ang ating panalangin na umabot sa trono ng Diyos, palagi tayong pakinggan ng Diyos, di ba? Ang sikreto diyan, palaging si Kristo ang laman yan. Palagi mong i-accept si Jesus Christ sa ating buhay. Yan po yung una natin. Pangalawa, surrender your life to Jesus. Palagi mong isusurrender yung buhay mo. Palagi mong ilalagak yung buhay mo sa ating Panginoon, di ba? Palagi mong sasabihin, wala kang magagawa kung wala ang Diyos sa buhay natin. Yeah? Habang tayo nabubuhay, palagi itong nakasurrender. Na sinasabi mo sa Panginoon, Lord, hindi ko kayang mabuhay sa mundo kung wala ka. Di ba? Pwede naman. Pwede ka namang mabuhay eh. Di ba? Kaya lang, hindi ka living sacrifice. Di ba? Sabi kasi sa Romans, living sacrifice eh. Pwede nga ang tao patay kahit buhay. Kung wala si Kristo, patay siya. Kaya nga sabi dito sa Romans buhay lang ang tao sa harapan ng Diyos kapag si Kristo nasa kanya. Pero kapag wala si Kristo sa kanya, patay siya. Buhay siya, pero patay siya sa harapan ng ating Panginoon. Bakit? Impyerno ang punta eh. Diba? Walang kabanalan eh. Walang ka-acceptable sa kanyang buhay eh. Diba? Tandaan po palagi natin mga magulang, mga kapatid, tayo acceptable lamang sa Panginoon kapag tinanggap mo si Kristo. Kapag sinurrender mo ang buhay mo sa Kanya totally. Diba? Na siya na ang buhay mo. Siya na ang lakas mo. Siya na ang palaging laman ng iyong isipan. Di ba? Yan po yung acceptable sa ating Panginoon. At yan po ang makakapag-maintain ng ating kabanalan sa ating Diyos. Yung pag-surrender palagi. Di ba? Yung palagi, kasi araw-araw, pwede magbago isipan mo eh. Ha? Sa isang iglap, pwede kang madaya ng kaaway eh. Di ba? Pwede po yun. Di ba? Kasi ang kaaway, palaging nakabantay sa'yo. Hindi niya pupuntahan yung hindi mananampalataya. Ang pupuntahan niya palagi, ang palagi niyang tutuksuin, ang palagi niyang bibitagin, ang palagi niyang gustong aagawin, yung mga tao na kung saan ay mananampalataya na. Yung mga tao na kung saan nag-surrender na ng buhay kay Jesus. Yung mga tao na inaccept na si Jesus, yan ang precious sa paningin ng kaaway. Di ba? Kaya nga mag-iingat po palagi tayo sa ating mapapakinggan. Di ba? Sa ating madadama. Di ba? Yung sa kanila sa acceptable. Palagi po tayong mag-ingat. Bakit? Ang mundo po ay pasama na ng pasama. Di ba? Kaya nga po sa ating buhay, napaka-importante na palaging nakasurrender. Palaging nakataas ang kamay mo sa Diyos. Na Lord, ito ang buhay ko, gamitin mo. Ito ang buhay ko, Panginoon, para sa'yo. Ito ang buhay ko, Panginoon, alay ko sa'yo. Ito ang buhay ko, Panginoon, di ba, gamitin mo. Di ba? Kasi kung hindi gagamit dyan si Jesus, sino gagamit niyan? Dalawa lang, kaaway o pangmundo. Di ba? Pag wala ka sa piling ng Diyos, maniwala ka ang gagamit sa iyo, kaaway. Ang sabi po sa Romans 6:13-14, huwag ninyong ipailalim sa kapangyarihan ng kasalanan ang alinmang bahagi ng inyong katawan, diba? Bilang kasangkapan sa paggawa ng kasamaan. Sa halip, pasakop kayo sa Diyos bilang mga taong namatay na at muling binuhay. Diba? Patay na tayo dati. Nabuhay lang tayong muli dahil kay Kristo. Diba? Naging living nga tayo eh. Living sacrifice nga tayo eh. At ihandog ninyo sa Kanya ang inyong katawan bilang kasangkapan sa kabutihan. Ano sabi? Ihandog daw natin ang ating katawan bilang kasangkapan sa kabutihan. Hindi kasamaan. Diba? Kaya nga,
Nandito po pala, pasakop kayo sa Diyos bilang taong namatay na at muling binuhay. Di ba? Dati, kahit pala buhay tayo, lumalakad tayo sa mundong ibabaw na to, nung di pa natin tinatanggap si Kristo, patay talaga tayo eh. Di ba? Naging buhay lang tayo. Ang ganda eh. Naging buhay lang talaga tayo. Di ba? Sa paningin ng Diyos. Naging banal lang talaga tayo. Naging acceptable lang talaga tayo. Nung tanggapin mo si Kristo. Nung i-accept mo si Kristo. Di ba? Nung isurrender mo ang buhay mo kay Kristo. Di ba? At huwag kang makampante diyan, kapatid. Dahil ang kaaway, hindi siya kampante. Hindi siya nagpapakampante. Palaging gusto kanyang dayain. Palaging gusto kanyang sinain. Palagi ka lang gustong tanggalan ng relasyon sa Diyos. Di ba? Kaya nga ang sabi dito, di ba? Muling binuhay at ihandog ninyo sa Kanya ang inyong katawan bilang kasangkapan sa paggawa ng mabuti. Amen. So ito na po yung ating buhay ngayon. Kasangkapan na tayo ng Diyos. Hindi na talaga ikaw may-ari nito. Hindi na talaga ako may-ari nito. Tayo kasangkapan na lang ng Diyos sa Sa paggawa ng kabutihan. Anong kabutihan ito? Walang iba kundi ipahayag ang kanyang salita. Ang pinakamabuti, di ba? Kasi pag sinabing mabuti, maraming description yan eh. Maraming ibig sabihin yan eh. Di ba? Parang ganito lang yan eh. Parang politiko, gumagawa ng kabutihan, pero meron pala silang gustong matanggap, gusto silang iboto. Diba? Hindi po yung tinutukoy ng Diyos na kabutihan. Ang tinutukoy po ng Diyos na kabutihan dito, yung kabutihan, ihayag mo ang salita ng Diyos. Diba? Sabihin sa kanila na magbago na sila ng kanilang kaisipan. Diba? Ang sabi sa Romans 12:2, diba? Do not conform to this world, be transformed by renewing of your mind. Maraming tao ngayon, ang kaisipan ay nasa mundo. Di ba? Hindi sila gumagawa ng mga kabutihan. Gumagawa man silang kabutihan, pero may sariling mithiin. Ang gusto ng Diyos na kabutihan na gawin ng tao ay ang kanyang salita. Na maihayag ang kanyang salita. Na maipangaral ang kanyang salita. Yan ang tunay na kabutihan. Amen? Dahil sa mundo, maraming klase ng kabutihan. Yeah? Pero ang tinuturo ng Diyos na kabutihan, bilang tayo mga mananampalataya tumanggap na kay Kristo, tayo kasangkapan niya na sa paggawa ng mabuti na walang iba kundi ihayag ang kanyang salita. Di ba? Dahil sa pamamagitan ng kanyang salita, ang tao magbabago. Ang tao mabubuhay muli. Di ba? Ang tao na makapakinig ng kanyang salita, true sa ating buhay, sa pamamagitan ng ating buhay as a living sacrifice, holy and acceptable, di ba? Malalaman nila na ang pattern pala ng kanilang ginagalawan ay pangmundo. Paano nila malalaman na ang pattern nila ay pangmundo? Ikaw at ako po ang gagamitin ng Diyos. Amen? Para sila mabago ang pattern. Para sila ay maging living sacrifice din. Kasi patay pa sila eh. Maraming tao patay pa talaga eh. Di ba? Kung iunawaan niyo po yung salitang ito, maraming tao patay pa. Kasi hindi pa natatanggap si Kristo eh. Di ba? Maraming tao nakakonforme pa sa mundo. Di ba? Maraming tao ay ang kanilang kaisipan is pattern pa ng world. Sino magsasabi niyan? Siyempre, yung mga taong nag-surrender. Siyempre, yung mga taong nag-accept kay Jesus. Amen? Sa 14, sapagkat hindi na dapat maghari sa inyo ang kasalanan. Amen? O ikaw ba yung Kristiyano, naghahari pa sa iyo ang kasalanan? Tanungin mo yung sarili mo, baka hindi mo pa talaga tinanggap si Jesus Christ. Kasi pwede mong sabihin na tinanggap mo si Kristo, pero hindi naman pala ginagawa mo pang kay Kristo. Dahil kayo hindi na namumuhay sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim ng kagandahan loob ng Diyos. Amen? Hindi na po tayo namumuhay sa kautusan. Diba? Tayo dahil nabubuhay na sa kagandahang loob ng Diyos. At yung loob ng Diyos na yon, pumasok din sa loob natin. Kaya yung ginagawa mo, kalooban ng Diyos. Ginagawa natin ngayon. Diba? Kasi tinanggap natin si Kristo eh. Ang kalooban ng Diyos, paggawa ng mabuti. Yung kalooban ng Diyos, pumasok pa sa kalooban natin. Ang ganda. Diba? Kaya ang ginagawa natin ngayon is yung nasa loob, hindi yung panlabas. Kasi yung panlabas, pang-plastic yun eh. Diba? Pwede kang gumawa ng panglabas. Diba? Yung ganda. Pero yung pala, iba yung mitiin. Iba kasi yung kalooban ng Diyos eh, sa kalooban ng tao. Amen? Ang pangatlo, allow God to change you. Yan. Hindi ito, porkit tinanggap ko na si Kristo eh. Bago na ako. Hindi, kapatid. Hanggat nabubuhay ka pa, hanggat naglilingkod ka pa sa Panginoon,
ang Diyos palagi tayong binabago, di ba? From glory to glory, di ba? Hanggat naglilingkod tayo sa Panginoon, hindi pa tapos ang Diyos sa buhay natin. Hanggat buhay ka pa hanggang ngayon, kapatid, na naglilingkod sa Panginoon, di ba? Baka kasi kampante ka na Kristiyano na ako, gumagawa na ako ng kalooban ng Diyos, pumupunta ako doon, kampante na, di ba? Pero ang totoo, hindi pa tapos ang Diyos sa buhay ko at sa buhay mo. Amen. Kaya nga palagi natin siyang i-allow. Di ba? Palagi nating hayaan ng Diyos na tayo baguhin pa ng baguhin, ng baguhin, ng baguhin. Di ba? Dahil ang totoo, ang ating puso, marami pang nakatago dyan na gustong alisin ng Diyos, baklasin ng Diyos, at siya ang magpalit niyan. Di ba? Parang sa bahay lang yan. Di ba? Ang bahay kahit tapos pa, basta may pera ka, may naisip kang ipagawa, ipapabaklas mo eh. Di ba? Parang gusto ko ditong ilagay naman yung kitchen. Di ba? Parang ayoko na dito. Baklasin ko to, ilipat ko sa kabila. Lagyan ko ng maraming di ba? Ganun eh. Ang Diyos talaga, hindi pa siya natatapos sa buhay mo at sa buhay ko. Di ba? Dahil ang ating Panginoon, marami siyang sorpresa. Di ba? Ano naman sabi diyan? Jeremiah 29:11. Ang sabi po diyan, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko, para sa inyo. Mga planong hindi nyo ikasasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y planong puno na nagdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Alam ng Diyos yung plano niya. Kahit matagal ka ng Kristiyano. Kahit sabihin natin 15 years, 10 years, 20 years ka ng Kristiyano, ang Diyos hindi pa tapos. May plano pa sa buhay mo. Amen? Kaya nga, paano mo malalaman ang plano ng Diyos sa buhay mo? Manatili po tayong holy. Manatili po tayong acceptable sa ating Panginoon. Amen? Ang pang-apat po, live with Jesus. Diba? Mamuhay tayo na si Kristo ang ating ipinamumuhay. Diba? Ang sabi po sa Korinto 3:16-17, hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang Espiritu? Parurusahan ng Diyos ang sino mang nagwawasak ng templo niya, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templo ng Diyos. Amen? Tayo daw po ang templo ng Diyos. Hayaan natin ng Diyos sa ating buhay, di ba? I-allow natin siya, di ba? Huwag kang mag-resist, wag mong hadlangan ang ginagawa ng Diyos sa buhay natin, sa buhay mo at sa buhay ko. Dahil sabi dito, tayo ay templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang Espiritu. So sa makatuwid, hindi na ikaw ito, di ba? Si Kristo na ang nabubuhay sa atin. Ang Espiritu na ng Diyos ang siyang tagapagturo natin, di ba? Tagagabay natin. Saan ka man pumunta, ano man ang isipin mo, ang Diyos na po ang lahat ng ito. Amen. Yan po yung apang-apat natin. Live with Jesus. Mamuhay tayo na kasama si Kristo. Bakit? Tinanggap natin si Kristo. Sabi sa 2 Corinthians 5:17, hindi ako nagkakamali. Ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Di ba? Wala na ang kanyang dating pagkatao, bago na siya. Amen? Bago ka na po. Di ba? Kaya nga, ang panlima natin, ito. Last na po. Follow Jesus. Amen. Nabuhay ka kasama ni Kristo, kailangan mo sundin si Jesus. Di ba? Kailangan natin sundin si Jesus. Di ba? Sa ating buhay. Ang sabi dito sa Marcos 34-38, 8:34-38. Pinalapit ni Jesus ang mga tao at ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, ang sino mang nagnanais sumunod sa akin ay kinikailangang itakwil niya ang kanyang sarili. Di ba? Follow Jesus. Kung gusto mo talagang sundin si Kristo, inaccept mo si Kristo, sinurrender mo ang buhay mo sa Kanya. Ano sabi? Itakwil mo ang iyong sarili. Itakwil natin ang ating mithiin. Pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. 35. Ang sino mang nagnanais na maligtas ang kanyang buhay at maligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Kung ninanais mo, di ba, iligtas ang buhay mo, di ba? Pero ang sabi dito, kung kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang mawawalan ng kanyang buhay, alang-alang sa akin at sa magandang balita ay magkakapit dito. Pero kung inaalay mo ang buhay mo para sa magandang balita, sabi diyan, tayo ay magkakamit ng buhay. Di ba? Buhay na ibinibigay ng ating Panginoon. 38. Sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao, makamtaman niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili. 37. Ano ba ang may babayad ng isang tao para mabawi niya ang kanyang buhay? Kapag ikinahiya niya ako at ang aking mga salita sa harap ng taksil at ng makasalanang mga tao, sa panahong ito, ikakahiya rin
kayo ng anak ng tao pagparito niya, nataglay ang kanyang kapangyarihan, kanyang ama, at kasama ang mga banal ng anghel. Amen? Kapag ginahiya mo daw, di ba? Tinanggap mo na si Kristo, namuhay ka na kay Kristo, inaccept mo na si Kristo, di ba? Pero ikinahihiya mo pa rin, nahihiya ka pa rin magsalita ng Diyos, ay maghihiya ka pa rin magbahagi ng salita ng Diyos, kapatid, di ba? Ang sabi diyan, ikahihiya ka rin naman, hindi ka kikilalin ng Diyos, di ba? Followers ka na nga ni Jesus Christ, di ba? Amen. Kaya nga po sa ating buhay, napaka-importante mga magulang, mga kapatid, na huwag natin ikahiya. Once na tinanggap mo si Kristo, di ba, anumang ipapagawa sa atin ng Diyos, gampanan natin, mga magulang, mga kapatid, kasi hindi na tayo may-ari nito eh. Yan po yung dalawa, na kung saan, yung holy and acceptable to God. Ano po yung una natin? Sa acceptable, kasama po dyan yung yung heart, yung soul, yung mind, yung strength. At sa holy, sa holiness, di ba, yung accept Jesus, surrender to Jesus, allow God to change us, di ba? Mabuhay kay Kristo, live with Jesus, follow Jesus. At ang ating pong conclusion, what is the true sacrifice, di ba? Ang totoong pagsasakripisyo, ito po yung sinabi ko kanina, kasama dyan yung mind mo, yung soul mo, yung body mo, yung strength mo, at yung puso mo. Magkakasama po yan. Hindi po pwedeng mag-sacrifice ka, nahiwalay si mind, nasa church ka, pero yung isipan mo, nasa trabaho, nasa labahin, di ba? O pwede naman kayang nasa church ka, nagsasamba ka sa Panginoon, pero yung kaluluwa mo, hinang-hina, iba-iba, di ba? Kung ano-ano, di ba? Yung lakas mo, di ba? Puro ang Panginoon po, alam niya po yan eh, kung ano yung pagsasakripisyo mo sa Kanya. At ang Diyos po, hindi po natin mahihigitan. Last verse po, 1 Corinthians 19:20. 6, sabi po dito, 2 Corinthians 6:19-20. Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at ipinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi niyo pag-aari ang inyong katawan. Diba? Hindi na daw po natin ito ipag-aari. Ha? Sapagkat binili na kayo sa isang halaga. Kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos. Amen? Gamitin daw po natin ang ating katawan na ito bilang isang living sacrifice, holy and acceptable to God, di ba? Para maparangalan ang Diyos sa lahat ng ating ginagawa. Amen? Sa Diyos po lahat ng papuri, tayo po yung manalangin. Ama namin Diyos na buhay, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, Lord, salamat sa iyong salita. Dalangin ko, Panginoon, ng iyong mga anak na nakinig. Lord, in the name of Jesus, pagpalain mo po sila, O God, at maging malapit ka pa po sa kanilang mga buhay. Panginoon, sa iyo po namin tinitiwala ang aming buhay. Tunay nga, O Diyos, na kami samahan mo at pangunahan mo sa lahat ng aming gagawin sa maghapong pang ito. Tunay nga, Panginoon, na ikaw lamang ang siyang madakila, Panginoon, sa aming buhay. Lord, salamat! Sa iyo ko po tinitiwala ang buhay ng bawat isa at maging malapit ka pa po sa amin sa pagkakilala namin sa iyo sa ngayon at sa higit pa, Panginoon. Salamat, Lord! We praise you, O God. We honor you in Jesus' name. Amen. So, good morning po sa bawat isa. So, ang Thanksgiving worship po natin, mamaya 7 p.m. magkita-kita po tayo at kayo po tayo po magpuri sa ating Panginoon. Good morning po. Salamat. Pagpalain po kayo ng Diyos. Amen.